Ang PSE Index ay bumaba mula 6,834.92 noong July 9, 2021, hanggang 6,693.83 ngayong July 16, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng -2.06% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming Magical Stocks ay bumaba din mula 659.20678k pesos hanggang 646.44k pesos, katumbas ng -1.94% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 55.82k pesos hanggang 45.62k pesos. I-update namin ang 4 na batches ng Magical Stocks kasama ang 6 na Experimental Magical Stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming Magical Stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Una natin talakayin ang performance ng November Experimental Magical Stocks mula July 9, 2021, hanggang July 16, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 16.22%, habang ang list performer ay MEG na natatalo ng -24.56%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -4.67% hanggang -6.64%, bumaba ng -1.97%. Ang aming Experimental Magical Stocks ay bumaba din mula -3.73% hanggang -6.94%, bumaba ng -3.21%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -0.3% ngayong July 16, 2021, na nagmula sa 0.95% noong July 9, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December Experimental Magical Stocks mula July 9, 2021, hanggang July 16, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 6.44%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -20.72%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -6.02% hanggang -7.96%, bumaba ng -1.94%. Ang aming Experimental Magical Stocks ay bumaba din mula -2.77% hanggang -4.88%, bumaba ng -2.12%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 3.08% ngayong July 16, 2021, na nagmula sa 3.25% noong July 9, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February Experimental Magical Stocks mula July 9, 2021, hanggang July 16, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February Experimental Stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 35.33%, habang ang list performer ay VLL na natatalo ng -15.37%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula -1.32% hanggang -3.36%, bumaba ng -2.04%. Ang aming Experimental Magical Stocks ay bumaba din mula 2.43% hanggang 2.41%, bumaba ng -0.02%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 5.77% ngayong July 16, 2021, na nagmula sa 3.75% noong July 9, 2021.
Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula July 9, 2021, hanggang July 16, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 29%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng -2.07%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 6.2% hanggang 4%, bumaba ng -2.19%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 10.06% hanggang 9.65%, bumaba ng -0.42%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 5.64% ngayong July 16, 2021, na nagmula sa 3.87% noong July 9, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula July 9, 2021, hanggang July 16, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 16.83%, habang ang list performer ay TEL pero tumutubo ng 0.78%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 10.25% hanggang 7.98%, bumaba ng -2.28%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 8.46% hanggang 5.05%, bumaba ng -3.4%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -2.93% ngayong July 16, 2021, na nagmula sa -1.8% noong July 9, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June Experimental Magical Stocks mula July 9, 2021, hanggang July 16, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June Experimental Stocks. Ang top performer ay TEL na tumutubo ng 2.46%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng -5.74%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula -0.24% hanggang -2.3%, bumaba ng -2.06%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 0.15% hanggang -2.24%, bumaba ng -2.39%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 0.06% ngayong July 16, 2021, na nagmula sa 0.39% noong July 9, 2021. Narito ang aming worksheet para sa 4 na batch ng Magical Stocks. Binili namin ang pang-4 o panghuling batch nung nakaraang linggo. Binili namin ang LTG sa 11.18 pesos per share sa kabuuang 2,800 shares. Binili namin ang MEG sa 3.16 pesos per share sa kabuuang 9,000 shares. Binili namin ang MPI sa 3.81 pesos per share sa kabuuang 7,000 shares. Ang AEV sa 41.6 pesos per share sa kabuuang 800 shares at panghuli, TEL sa 12.91 pesos per share sa kabuuang 25 shares. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 7.38%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -14.04%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga magical stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 21.37% ngayong July 16, 2021 na nanggaling sa 21.52% noong July 9, 2021.
Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 5.88% ngayong July 16, 2021 na nanggaling sa 4.35% noong July 9, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na minus 4.57% ngayong July 16, 2021 na nanggaling sa minus 5.37% noong July 9, 2021. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market sa unang linggo nito at may gap na 0.98% ngayong July 16, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng Magical Stocks ay tumutubo ng 34.1% na nanggaling sa 36.62%. Ang pangalawang batch ay natatalo ng minus 1.2% na nanggaling sa minus 0.77%. Ang pangatlong batch ay natatalo ng minus 0.23% na nanggaling sa 1.17%. Ang pang-apat na batch ay natatalo ng minus 2.21% na nanggaling sa 0%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 646.44k pesos, nakatumbas ng 7.59% na nagmula sa 9.25%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, natatalo na pangalawang batch, natatalo na pangatlong batch, at natatalo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga Magical Stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 4 na batch ng Magical Stocks at ang 6 na Experimental Stocks. Quote, "Beware of trading quotes." Unquote, Andreas Klenau. See you in the following video. Have a great day ahead.